Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihi nasta'in wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kabilang sa mga sunna, udi kaya ay mainam na isagawa sa buwan ng dhul ay ang pagbigkas ng takbir. Ang ibig sabihin ng takbir ay ang pagdakila sa Allah, pagluwalhati sa kanya at pagpupuri sa kanya. Ganito ang ilan sa mga pamamaraan ng pagbigkas ng takbir. Katulad ng pagbigkas ng Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Akbar walillahilhamd. Ito ang kanyang kahulugan. Allahu Akbar, pinakadakila ang Allah. La ilaha illallah, walang tutuong Panginoon Diyos na dapat pag-ukulan ng mga pagsamba at mga panalangin maliban sa Allah. Allahu Akbar, pinakadakila ang Allah. Walillahilhamd, at tanging sa Allah lamang ang papuri. Mainam na dalasan ang pagbigkas sa takbir na ito sa dalawang uri ng Eid. Ibig sabihin ay dalawang mga mahahalagang araw na ipinahintulot ng Islam ang pagdiriwang dito. Ang una, Idol Fitr. Ito yung araw ng pagtigil sa pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, o kaya ay ang pagtatapos ng pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Ang Ramadan ay pangalan ng buwan. Ito ay kasiyam na buwan sa Islamic kalendaryo. Ang pagsagawa o di kaya ay ang pagbigkas ng takbir sa Idol Fitr ay magsisimula sa gabi ng araw ng Idol Fitr hanggang sa matapos ang khutba, ibig sabihin ay sirmon sa oras ng pagdarasal ng Idol Fitr sa umaga. Pangalawa, Idol adha Ito yung ikasampung araw sa buwan ng Dulhidya. Ang Dulhidya ay pangalan din ng buwan. Ito ay ikalabing dalawang buwan sa Islamic Kalendar. Magsisimula naman ang pagbigas ng takbir sa Eid adha sa unang araw sa buwan ng Dulhidya hanggang sa ikalabing tatlong araw sa buwan na ito. Kaya sa mga araw na ito ay mainam na dalasan ang pagbigas ng takbir na ito lalong-lalo na sa tuwing matapos ang mga obligadong dasan. So hanggang dito na Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.